Hey, what's up guys? Welcome to Mixtv. At kung bago pa lang sa aming channel, don't forget to subscribe and click the notification bell for more videos. And for today's video, gagawa tayo ng unboxing the bm800. 100? 800. 800. Ah, bubo ka pala. Gago! Asa man ang mga ipakita unsa ng mga parts na. Kana unsa na? Nasi sulod na. Salaan. Salaan. Kagod kaglubi. Tugaan diya. Salaan. Sting. Di pud mawala ang Di po mawala ang shades. shades. Wow, ang galing no. Hindi ko dyan hairband. Baliktad na hirban bubo jud ay. Wow. Sorry. Tapos? May hairband nun sa kuha. Tapos bukod sa ero. Wow, di ba? Bugot sa ero. Ha? Tapos Sa pinadi naman to yung sponge no. oh, Bro, nice sponge. tasa. Sponge lagi na. Baso mong guna. Sponge lagi na. Tapos Flashlight. like Flashlight, torch. ano na sila yung flashlight mo? Hindi yung flashlight ba? Huwag naapod sila ay hawiranan sa flashlight. Pwede siya electric pan. Electric pan nga gamay. Diba? Then, Naapod sila ay bomba. hindi bumbaw eh. Bomba sa ano ba? Bomba sa... Sireng Ay, adjustment. Adjustment no? Bumba. Tama. Tama, bomba. Oh, Ah, diba? bright na dyan ako eh. Of course. Ayun eh. What's more? One, doorbell. Wow! Wow! Gago! Napon sila ay pusil. Ipit man na. Ah, ay, Sa buhok man na, sa buhok. Pantigo lang ba? Oh, diba? Wow! So, Meanwhile, Alright guys, so ayan, sit up na natin. Dito na yung B8 card. B8 card? A B8 sound card. Yan. Ilagay ko dito yung mic jack. Mic jack. Tapos speaker. Speaker jack. Dito ko nilagay sa earphones or speaker. Tapos kung gusto mo mag-recording, lagay mo sa accompany instrument. Tapos tusok mo dyan. Pak! Tusok. while Kung saan mo ito gusto isaksak guys, sa cellphone or sa PC or laptop or any kung anong meron ka dyan. Tapos ito isa, gusto mo mag-recording mag-live, and here's the oh, diba, nindot na kayo no. Sana all mura na ito DJ. So, para mas marinig nyo yung on the speaker maestro. Alright. On the speaker maestro. Alright. Hello? Wait. So, para ma-on to, para ma-open mo yung the B8 sound card, pag
Pagkatapos mong click, i-count ka lang ng 1, 2, 3. Tadang! At, hello? The mic test. At mahal ka pang pagpipilian dito. Kung gusto mong maging isang robot, click the electro. Signature. Signature? Alright, ladies and gentlemen. Alright. Ladies and gentlemen. Tapos isa. Try Shut natin isa. to a nature. Take 1, 2, 1, 2. Ladies and gentlemen. Be nature. Alright. Alright. Take 1, 2, 1, 2. Oh, diba, Steve? Tapos kung gusto mo naman paiba-iba yung boses, pambata, pambabae, panglalaki, pangbarako, pangmatsong katulad ko. Click. Bitch. Hi. Mic check, mic check. Isa. Mic check, mic check. Ladies and gentlemen, mic 1, 2, 1, 2. Wow. Steve. Ngayon, kulang. Alamin, I am Optimus Prime. Steve. Next. Hoy. Patang palagoy. Patang baling unggoy. Nasa bubong. Di budoy. Take 1, 2. 1, 2, 1, 2. Parang kontrabida ba, no? Anong sa tingin mo, sir? Hindi ko kaya ang kapangyarihan mo. Alright. Check. Oh. Siguro mga 5 lang to ba? 5, 4. Elimination. Actually, hindi ko alam tong ganito. Hindi ko alam tong elimination ba? Pero try lang natin. Oh, check. Bakit? Elimination. Oh. Elimination. Elimination. Parang tunog alien. Nasa universe ka na. Ngayon, Tagoro. Papatayin kita. Isa yan? Oh. Shockwave. Shockwave. Try natin. Shockwave. Oh, nindot ba? Parang nasa ano, sa sa tawag sa parang nasa bangin? Ah, hindi. Nasa ano tawag? Basta, nasa CR. Kung gusto mo naman maging MC. MC ito yung para natural lang. At meron din silang mga About kiss, love, clap, pay attention, kiss, song 1, song 2. Start tayo sa song 1. Yeah. Oh, okay. Song 2. Bitin ako dun. Yung break mo nahulog. Ladies and gentlemen, please welcome Sam Melvin.
Di ko maisip na darating ka. At ngayon buhay ko. Tapos kung galit, kung ayaw mo na sa buhay mo, kung galit ka na sa buhay mo, despise. Mahal na. Diba? I like it, I love it, I want some more of it. Kung gusto mo nang humalik, That's all. Okay. Kung gusto mo palang i-adjust yung echo, dito. Alright, mic check. Kung walang echo, alright, mic check. So, dahil full yung gamit ko, mic check. Alright? Diba? Mas magandang pakinggan. Mic check. Naka-full na din yung mic natin. Kung walang mic, mic check. Diba? So, kung gusto mo naman mag-video, okay? Can I borrow your phone? No. Na-charge ko. Okay, basta saksak You can buy a new phone. Bait na lang tayo ng bagong phone para hindi na tayo mahirap sa kanya. Napakaano niyan eh. Tigew. Sa Bisaya, Tagaw. Tigew. Ikaw naghatag niya, hulam-hulamonin mo. Buang ka. Hiramin ko naman eh. Ayoko nga eh, nag-charge. Sige. Alright. Sige, magbabay na lang tayo. Bye. Thank you. Hiram tayo ng cameraman natin ba? Okay. Kaya try natin mag-video kay guys. Saksak mo lang yung... Alright. Tapos... Hop. Alright guys, so try natin mag-video kay. Para ma-feel natin yung bm800. Oh, bisa. nakilala kita sa phone. Maricel ang pangalan mo. Bye! Kay ganda ng boses mo, kasing ganda ng pangalan mo. Sinabi mo sa akin, ako'y awang-awa sa'yo.